Katlong batch ng scholarship payout ipinamahagi sa mga mag-aaral na dagupenyo. Para po sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Intern Niel Aquino. 104.7 IFM. Report! Isinagawa ang distribusyon ng ikatlong batch ng scholarship payout sa Dagupan City na hindi lamang naghatid ng tulong pinansyal, kundi nagsilbi ring ligtas na espasyo para sa kaalaman, inspirasyon at pagpapahalaga ng mental health ng mga eskolar. Tampok sa distribusyon ng palaro ng pamahalaang panglungsod at inspirational talks na naglalayong palakasin ng loob at kumpiyansa ng mga kabataan. Binigyan diin sa aktibidad ang kahalagaan ng pag-aalaga sa kalusugan pangkaisipan kasabay ng pagpupursige sa pag-aaral. Ipinabatid din sa mga eskolar na nakahanda ang lungsod na makinig at tumulong. Paalala ng mga opisyalis, ang tawag lang ang pagitan ng tulong at suporta sa pamamagitan ng City Hotline bilang patunay na ang pamahalang lungsod ay kaagapin ng kabataan sa bawat hamon ng kanilang akademiko at personal na paglalakbay. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Niel Aquino, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.